tama to. Ano first na po sa may Anong batang mangmay Anong ngoy na ba may puy Ding sang nagsaw ba may Ay relax sa buwang puko Tabilan daw ni so Sa kangloy na Kakan mame alumay nanda Kanong di fatang mamay alumay Ngoy na bamay puy Dingsan naitsaw bamay Ay blaksa buwang pukaw Tabilan daw lito Sa kangloy na Kakan mamay alumay nanda Watay fumay ko Hindi mamay alumay Rataw pat ni Jay Ning sini Ibang mamay karoy Sapat ni sapat ko'y mako Ang nagante alumay Takunan Ikwang tusaw Tagwilong din Ikwang tusaw Alumay Chay ni mamay Kwan mamay Ingan Ayoy Sabda mamay Alumay Thank you Tanpat ditay Asay ko Sabda mamay Alumay Tanpat ditay Asay ko Fungbang may alumay Inrit ba may alum At tuwan pataw Samdan na kinanda Sapat ni tinanda Kakam na kinanda Pataw may tang Hukwan ba may Inganalong Kitchen mo Yunali Nang tasine Nang tasine Ho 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 no no ho ho rang dai lu Mayroong isama ko nung lawa Tatuan tatlo iyo Ay uitin sa may pwile Watay fumay ko Init ang may alumay Rataw pat ni Jay Ning sini